Nagsimula na nitong Lunes, October 25, ang pamamahagi ng form para sa libreng operasyon sa katarata sa Angeles City. Ang nasabing programa ay inisyatiba ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lazatin II. Batay sa inilabas na Memorandum No. 1445 ng City Government of Angeles, maaaring makakuha ng form sa 6 na rural health units at 28 sub-health centers ng lungsod hanggang November 5. Lahat ng Angelenyos na interesado sa libreng operasyon ay dapat na mapunan ang form at isumite ang iba pang requirements gaya ng valid ID, Certificate of Barangay Indigency na may parehong address, gayon din ng social case study o endorsement mula sa City Social Welfare and Development Office. Lahat ng forms at requirements ay kokolektahin ng mga kawani ng Gender and Development Office sa mga RHU at sub-health centers sa November 8. Ayon kay IC Calagwas, Chief Advisor ni Mayor Lazatin, susunduin ng pamahalaang lusod ang mga pasyente sa kanilang tahanan at dadalhin sa mga kaagapay na ospital para sa kanilang initial check-up at operasyon. Kabilang sa mga pundasyon ng administrasyon ng Lazatin Brothers ay pagbibigay ng pampublikong programang pangkalusugan sa mga Angelenyos tulad ng libreng pap smear, check-up, gamot, door-to-door delivery ng mga libreng gamot para sa mga senior citizens, persons with disability, mga bedridden, gayon din ang pagbibigay ng libreng wheelchairs, anti-rabies vaccine sa Animal Bite Treatment Center, maging ng tulong pinansyal pang medikal. Angelica Cara, CLTV News.